sa ano, dito sa may Iglesia ni Cristo at sumalagad sa may Quezon City Circle. Nahuli tayo mga yan kasi ano, wala tayong headlight. Kaya per-hour kayo mga yan, sito mga yan, per-hour kayo dito sa may area na to. Dapat nakaswitch yung headlight nyo para maiwasan yung ano mga yan sa mahuli. Okay mga, papakita ko lang yung ano mga yan, violation ko mga yan. Ayan mga yan, so no headlight. Ayan, 150 yung bayad mga yan. 150 pesos. Pwede bayaran daw sa mga yan sa bayad center. Itong ano, itong no headlight, bayad center babayaran. Babayaran mo sa mga yan sa bayad center. Ayan mga yan, so ito yung ticket ko. Ayan, Bilito yung mga yan sa pangalan ko. Bilito Villarosa. So, ayan mga so 2023 October 2. Ayan yan, October 2023 ulit tayo. Daylight, riding light. Ayan, ngayon 150 yung babayaran. Ayan mo siya mga yan, so walang headlight kasi. Ayan. Ngayon mga yan, pag-shoot ko dito mga yan, yung ito dito. Ito. Ayan. Saka siya magkapang headlight mga yan, so. Ayan. Hindi ba yan sa umaga kaya hindi ko sineswitch kung mayang gabi na. Kaso nahuli ba yan, so wala tayong kita. No daylight. Ayan, pag pinatay mo ito mga yan, siyan. Ano ito mga yan, so wala talaga. Ayan, no headlight. Ayan. Mga yan. Hindi pa talaga mga yan, sportila. Ano mga yan, so ayan, malapit sa Iglesia ni Cristo. Ayan, so mayroon huli dito banda. Ayan. So may sa araw may yan sa may Commonwealth malapit sa Iglesia ni Cristo sa may Quezon City Circle dito may yan ano may yan bawal dito may yan yung ano no headlight pag umaga kailangan talaga kahit umaga naka headlight ka. Kaya may yan salamat sa mga God bless everyone, more power.